Good morning! Just finished editing guys yung vlog kahapon. Ngayon, nakakainis. Natatakam ako sa sa Bake Mac. Ang sarap. Sobra kahapon talaga. And hindi na pala ako nakapag-good night na naman kasi na putol bigla na lobat yung camera. So, ayun, as usual and as expected, borlogs na naman yung vlog nyo kagabi kaagad-agad. Sobrang kabusugan na nakomatos na naman tayo. Ay, yung gopel sarap. Yung sa Salad Master. Ayun, kaya ito na lang yung kinakain ko ngayon. Yung tirang upside down cake. Kasi may tira na 2 slices. Kumuha ko na isang slice. Ang sarap. Ma-brown-brown pa yung niya, yung pineapple niya. Yummer. So, ayun na ba nag-e-edit ako. Habang inaantay ko yung notification from Shopee. Dito muna ako sa harap ng computer ko, ng laptop ko. Maayos ng ibang labels na naman para sa mga bagong produkto. Good morning! So, yun guys, regarding sa pala sa Salad Master, as I've said kagabi bago na putol is, order ako nung isang set kasi talagang hindi ako makatulog. Gusto ko talaga siya. Lalo na yung isang pan doon kasi pwede ka nang mag-bake, magsigang, magsayang ng kanin, bake mac, tapos mag-shabu-shabu. Grabe ang bongga. Kaya, bibili lang ako ng tawag dito, parang portable na stove. Yung mga ginagamit sa pagka-camping-camping, ganun, or sa mga ibang cooking show, diba? Yung portable yung gamit nila. Tapos, ilagay mo lang sa ibabaw ng mesa, doon na kayo mag-shabu-shabu. Bandin nyo ng pamilya nyo. Lalo kami, mahilig kami sa ganun. Yung mga mesa bowl na something na ganun. So, na-excite ako. Yay! Excited na ako makuha yung set ko. Order na ako kila tita and tita. And so, gusto din mag-order, PM lang kayo guys para mapuntahan kayo, mapaliwanag sa inyo yung health benefits. Kasi hindi lang naman basta bibili kayo pagluluto kayo and ipapaliwanag sa inyo yung mga health benefits na makukuha nyo sa paggamit ng Salad Master sets. So, ayun, ano pa ba? Sasabihin ako, bigla ako nakalimutan What else? I forgot na. Mamaya na lang pag naalala ko, sabihin ko ulit. Ang halo-halo kasi sila sa utak ko yung masasabihin ko sa iyo. So, maya, isipin ko muna kung ano yun. Kakain na! Ito ba yun? May juice pa. Yung iced tea. Ay, cucumber pala to. Wala na yung blue. Ayaw mo nito? Ayaw niya? Ayaw. Akala ko yung blue. Mas gusto nila yung blue. Pero ako, mas gusto ko yung cucumber. Ayun. Nagluto si Inday ng munggo. And then ako nagpaluto din ng Hindi pa biyanes mongoloid na. Oo nga advance Mek! Ng GGN. Dito kakain kasi papaship ako Kain tayo. Thursday pa lang. Munggo. Na may buto-buto. Ayan. Tapos meron pang steak. Yummers. Kain tayo. Nagdadamdam si Inday kasi wala pa daw compliment sa luto niya. Tumayo. Pag sa atidayan mo, sarap pag gutom lang. Ayoko nang kumain. Ay na yan! Joke lang. Ano na yan Pero ang sarap guys. Pag gutom. Di kami. And ito pala si Mudra. Jaime, nanap ka nila. Magay ka sa kanila. Kasi ako yung wala luto Ayun. Oo nga Lagyan dito si Lagyan dito si Mama. Inaabangan yung apo niya. Abangers Ang sarap. Very crispy yung Gigi. Pangalawa ko na. Second batch. Pangalawa, pangatlo. Uy, dalawa pa lang, Will. Huwag kang dyan. Si Jeff ang pangatlo. Kung nga lang warm up. Pangatlo, warm up. Warm up pa yan Ang lyrics. Si Jack ng birthday niya, di ba may nagpaka-endorse siya sa inasal? Nakasyam na kanin daw siya. Ay, grabe. Oo, yung ako dun. Oo nga. Nakamin. Ako nga, pito lang Sorry guys. Ito ang pinakamaan ko ito. Ready na si Mikay. May mga gamot na rin siya. Ang dami. Mga syringe. Ready na siya. Ito, ano to, Mek? Ewan ko nga Uy, nakakatakot naman to. Ano to? Cut.
Catgut. Catgut. Ito ano to? Umbilical cord, ano. Ay, yung pang ano ng cord. Yung pusod. Catgut. Ano kaya to? Catgut. May ano may matalim mo. Takot to. Ano to guys? Sa mga, ano dyan? Ano ba? Yung mag-focus. Doctors. Sa mga medical... basta. Si catgut ayaw mag-focus. Nahihiya. Catgut. Bapang-cut ng ano. Gut. Dito naman tayo kinday. Magpipintura. Siyempre, si Mami Handy Money. Oops, patimpla-timpla pa siyang nalalaman. Baso ko yan sandali lang. Yan ang ginagamit ko sa kwarto Kasama yan dun sa cooler ko Aba, magaling. Kininuman ni Pas. Lagyan ng pintura. Dami ko lang yan. Plain white na lang din. Baka nandun ng gray. Gray. Woo. Tapos next kay Japong. Ito ni Japong and then next sa akin. White House. White House na. Wala kayo kay mama talaga. Hindi kayo makakapagpintura. Siya na naman ako. Ako, eksena to lagi. Ito din isa gusto magpintura. Naagaw niya kay mama. Nag-aagawan sila ng roller. Nagkukurutan na sila. Muwi ka naman. Nagtala ni Papa. Uy, may nabili sa tindahan mo. Wala ka na daw supply doon. Wala na stock. Mabalingke siya. Mama, pwede yan sa ano, me? Yung sa kwarto namin. Alin? Yung roller. Bakit? Bakit ang pinagkaiba ang dingding? Mais ka na sagot mo, O, sisigaw na naman yan. Siya bukin yan, Bal. Patumbaon yan. Mais ka sagot, Tawag ni Mika. Kasi mamatay ako pag nilay kasi. Kasi na yung minsan tawa ni Mika. May pasigaw bigla. May sigaw na. Ano, parang hindi niya na kaya, be. Sinisigaw niya na lang. Meron pa rin ng tawa nung sa isa pang Sige, tatalino. Tapos kay Mama. Bukas. Half day lang, tapos. Tapos na, ano pa? Uwi ka na nga kasi. Sunura na naman sila. Akit na ako para i-check ng mga puppies Namimiss ko na. Uy! Ayan, hinarangan na pala ni Froggy kahapon. Go, Maggie! Go! Hop! Hop na dali! Hop! Hop! Go! Storboy natin mga papi. Bim bim bim! Bim bim bim! Jim bim bim! Ay, hindi kayo ang bim bim bim. Bim bim bim! Bim bim bim! Jing ging ging! Jing ging ging! Hello! Hey! Hi! Yung isa pa pula dyan. Ay, Tis! Ay! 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 Ay, si Mama. Yan mo si Mama. Meme time! Meme time! Kamusta mga puppies? Kamusta little puppies? Ha? Bim bim bim! Bim bim bim! Ay, Miggy! Mameme ka! Sige, Sige, ipit! Kaya mo yan! Go! You can do it! Go! Go! Ay, naku po. Come. Dito ka sa ilalim baba. Yan. Sa ilalim, bebe. Dito. Ayan. Balik nila bukas sa guys, sa vet for their second deworming. Yun. Naku, Uy, aray ko. Yan, second deworming na nila tomorrow. And
Ayun, parang ayoko na silang ipa-adapt, guys. We decided na huwag na ipa-adapt kasi baka mas lalo akong mumawa kapag wala nang natira sa akin na anak ni Mickey, di ba, baby? Ay, hindi po. Buti wala siya sa akin. Yes po. Huwag na po kami pada para sama-sama kami. You know, para happy kami sama-sama. Kasi mag-aano naman eh, tawag dito. Hindi naman sila lahat mag-i-stay dito sa bahay. Kumbaga, minimum ng ang 1 year na nandito sila sa bahay kasi nga by wait lang guys. Alam mo. By next summer is sisimula na yung yung bahay sa probinsya. Diba nakabili doon sila papa na? Parang ko naman gachi. Nakabili sila papa doon ng lupa. Diba? Yung sobrang murang lupa na nabili nila. So, ayun, ngayon taon is iniipon lang namin yung yung pampagawa ng bahay and next summer. Sisimula na siya. Yay! Nakaka-excite kasi every na uwi namin doon. Baka every weekend na. Kasi presko doon and sabi ni Papa, lahat daw ng ng dogs doon dalhin para nakakagala sa kalsada. Hindi naman yung stray na. Kumbaga sila, makakapaglakad-lakad, di ba? Hindi puro loob lang ng bahay. So, ayun. Dito na muna sila. Kasi, pag nagawa yun doon naman kami. Lagi na. Pero may matitira dito, syempre. Si Groot, ewan ko lang. Pero si Groot, gusto ko doon na yan No, Groot? No, babe? Siyempre, itong mga puppies na yan. Ito muna ang aking libangan. Oy, Joy! Oy, Joy! Oy, naku po, matatapang na yan. Hey! No! Hey! Bim bim bim, bim bim bim, bim bim bim, bim bim bim. Bim bim, bim bim bim. Oy! Oy! Bim bim bim, bim bim bim. Ito yung yung isang may maskara din na itim, parang si Groot. Yung isa yun yung nalaglag. Ano, bebe? Halika nga dito, bebe ko. Halika dito. Halika dito. Parang si Groot din yan, yung maskara, yung face niya. Ay! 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 Hala! Let's go! Ali! Ali! Ay! Ay! Oh, lala! Oh, lala! Ay! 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 No! No fighting! Baby pa kayo Solve na Nakadede na kasi, busog na Pero yung iba, sumusunod pa rin sa mama nila. Solve na mga bebe. Solve na. Higa na. Milk coma. Na-milk coma na. Hi, Groot. Hello, Groot. Hi, Groot Tutulog na naman ang mga yan. Tawo. Borlogis na naman. Kanya-kanya din sila yan kanya-kanyang gilid. Higa. Tulog. Higa. Higa na. Higa na. Ba? Dumedi pa. Finish na nga. Ay! Oh my gosh. Ay, hindi. Bilis lang na matuyo. Puro white, puro white. Yes! Sunod na yung sana. Bukas, ay Saturday daw kay Jeffoy. Tapos, Sunday sa amin sa kwarto. Ganda-ganda na mag-film kapag kami maliwanag yung background. Tapos lalagyan ko na lang ng mga stickers. Bili mo naman mga stickers na maganda para sa view. Ayun. Kasi mo pa. Dito pala si Bunso. Walang pagkain sa palengke, Yung masarap ulam dito. Hoy! Lagi nga talaga yung luto mo, Chen. Hindi na yan magluluto sa atin, Dayan mo. Sige kayo. Wala ang dami niyang nakain. O, kita mo. Yung kanin, wala nang natira. Si mama yun, hindi nga kumain
Hindi ka na. Uy, may ano pa. Ako si Mr. Payo! Walang takot sa tuni! Hoskul? Awesome! Awesome. Naubos mo yung ano, Bake Mac? Nope! Meron pa? Ano? Kainin mo ngayon? Gusto rin mo? Nanonood si Tito Papin mo eh. Nanonood ako. Kaya nag-ayos na ako ng mga soap dito guys. Tapos nagdano ko na. Mga stickers ulit. Then, ayun lang, trabaho ko ngayon. Walang shipping ngayon eh. That's why I give you Bigay mo na, Pen. Bigay mo na. Hindi ka naman nanonood eh. Huwag ka nang pasaway. Tingin-tingin na lang para Bilisan mo na, bigay mo na yung remote. nanonood siya ako mamaya tingin sa cellphone. Paano ito sa ano? Sa basta lang mga ano yung mga tito, yung mga tawag din. Pamang-asar. Pang-asar sa pamangkin. Saan tayo? Si Charon. Kabila ako kay Buntis. Paship sila ng jacket sa LBC. Naglakad-lakad na rin. Harap. Dito. Bunso. Bunso, andito na yung ano mga santol. Pero pa ko inutusan niya na ano. Bubulid ako santol. Ako pa inutusan. Ayan, chichara. Magkaya ng kamay mo. Tugas. Tugas na muna. Gwapo ni Bunso. Oh. Binata na Bunso namin. Na Bunso? May pinatago ka? Ha? Makahingi ka? Ilang gawain niya pupunta dito manghingi ng pera eh. Oo. Kala mo ipatago eh. Alam mo, lagi may patago. Oo. Bunso eh. Guwapo. Nakakarga ko lang dati yan eh. Pero ayun na naman ako ni Bunso, kinarga ako eh. Doon galing sa ano, sa taas eh. Nag-piggyback ride kami ni Bunso. Oo nga eh. Tomato sauce. Tomato sauce. Tomato sauce din gamit niya na. Tinan niyo. May sabon ka pa. Tingin ka nga muna dito, patingin ng face. Ganun talaga. Putulin ko yung kamay nito eh. Nalagi na kala. Tali mo lang. Pati ng face. Patay ng face. Isa pa. Papogi muna, Bunso. Papogi. Binangata ng walang yun, no? Tangkad eh. Punta. Mas malaki ba tayo dyan? Oo, mas malaki siya kay Kuya Jeff niya eh. Paalang niya ni barko eh. Ma'am. Kahit yung shoes mo kayo. May pambili. Hugbog. In fairness yung mga ano nila eh, no? Mga behind nila eh. Matatambok eh. Kanina nakano lang yan, di ba, boxer? Naka-boxer lang yan kanina. Si Jack din, diba? Yung puwet ni Jack, matambok din. Lalo na si Jepoy. Kasi nag-ano siya, nagsisit up si Jepoy tapos nagbabasketball, diba? So, ayun lang guys. Ayun sa lahi talaga. Pinagpala kami sa puwet. San ka lang, Tessa, no? Sa dibdib lang ako, wala. Kapos palad eh. Eh, hindi kapos palad. Sawing palad. Sa wing dibdib. Sawing palad sa dibdib. Kaya na. Bye, Bunso. Diretso sa palengke ah. Tetext na namin si Mama. Ano lang, sa lubong namin siya ni Pepe sa Pure Gold. Ah. Ano? Hindi man lang kahit hello eh. Inalabit lang ako ba eh. Kapal ng mukha nito eh. Sarap kurute ng pati Bunso. Oh. Bati si Chris eh, di ba? Tinan mo. Tsaka si ano. Si Peter. Nasa lahi. Kain tayo. Pata, ulam namin ngayon. Patapik-tapik sa ano. Sa bagong isda. Nilagang talbos tsaka okra. Nakita ko yan kanina sa Facebook eh. Tsaka yung Gigi. Pero okay, si Shirley na ata yun. Kasi tilapia sa kanya. Ayun. Nakatakam. Kain tayo.
Ay, finally guys. Kapag nakaligo na rin sa wakas. Nag-enjoy kasi ako dun sa ano. Nakatingin, kaka-check dun sa kwarto nila Inday. So, ayun, nagpintura na naman sila sa kwarto naman ngayon ni Inday. So, bagong design, bagong ano, kasi pinaghahanda niya pag labas nga ni Baby Lucas. So, ayun. Name ng ano ni Dayan ng baby is Lucas Gabriel. Samantalang kay Mika si Lucia Vien. Dapat may Aurelia pa yung kaso masyado na daw mahaba. So maybe sa next niece ko na lang yung Aurelia. Pero diba ang kunta nung Lucia Aurelia Vien. Kasi nga mahaba na daw, may hirapan yung baby magsulat. Paglaki. So tinanggal nila. Which is okay lang naman. Madami pang niece na darating. Papangalan ako ng Aurelia talaga. Parang ang ganda kasi para sa akin ang ganda ng Aurelia. Mga lumang pangalan, yun ang mga in ngayon. Pero dati alam nyo ba, nung bata pa ako, hate ko yung pangalan ko. Kasi luma nga. Luma yung sabi ko, kinumbine pa ng pangalan ng lolo tsaka dalawang lola ko. Sabi na yata maisip nun sila na sila mama. Pero ngayon na-appreciate ko na yung pangalan ko. And syempre, galing yun sa dalawang lola ko, diba? Ayun, love ko na yung name ko. So, ayun nga, back sa mga baby's name, diba? Ang dami-dami. So, sana mas dumami pa pamangkin ko. Mas madami, mas masaya. Kasi nga, madami kami, 8 kami magkakapatid. So, masaya kami lagi, guys. Alam niyo yun na. Kahit na, hindi, wala naman sa aming away-away. Although, minsan nagkakatampuhan, pero mabilis lang naman kami magkabati-bati. Lalo na nga yung mga matatanda na kami, Diyos ko, mag-away-away pa ba. So, wala kaming mga misunderstanding. Kapag mga tinotopak lang, yun lang siguro yung parang sisimangot ng isa, hindi mamamansin, yung mga parang ganun lang. Pero yung mga away na malakihan, wala yan. Kaya ang saya lang pag madami kayo sa pamilya nyo. Diba? Kaya, ayun. Yun lang. Sinasaya niyo dyan ang nakaka-relate sa madaming magkakapatid. Diba? Ang ganda-ganda ng kasi, back na naman. Sabi ko na, good night lang ako, pero napadaldal na naman ako. Nung pa din ako, nung elementary ako. Sunod-sunod kasi yan si mama mga anak every other year. So, parang, hindi ko nga na-enjoy yung paglalaro sa labas, ganun basta pero nakapaglaro naman din ako ng mga larong bata, kaso hindi masyado kasi nga sunod-sunod yung mga kapatid ko. So syempre ako na nag-aalaga at the age of 9, alam nyo ba, is naglalaban ako ng santambak ng mga baby clothes. Ayun, yung mga tinaihan ng bata, yung mga lampin, yung mga ganda. Tapos, nagsasaing na ako, nag-aalaga na ako, nagkakarga na ako ng, nahingan ako bigla, guys. Nagkakarga na ako ng, kapatid ko. Yung pinaka inalagaan sa kanila is from Jepoy na. Ayun. From Jepoy, kasi naalala ko, grade 3 ako niyan eh. Yun, siya simula niya kay Jeff, kay Mika, tapos hanggang sa bunso. Although sa dalawang bunso is katawan ko na sila Dayan. Kumbaga sila naman yung nag-aalaga kasi nga malaki na rin naman sila. So wala lang, ang saya lang. Kaya yung gano'n kami ka-close na magkakapatid, guys. And as much as possible, gusto talaga namin is sama-sama, intact yung samahan namin. Kaya nga, one for all for one kami. Kahit nung dumating na problema, nandyan kami para sa isa't isa. So yun lang, napadaldal na talaga ako. We'll see you tomorrow. Good night!